habang kayo ay nakikipamayan pa sa sanglibutang ito, ay makita sa bawat isa ang tunay na pamumuhay na kayo nga ay mga ibinuhod. Kayo nga ay patuloy na gumawa ng mabuti sa isa't isa, sapagkat iyan ang nais kong makita sa bawat isa sa inyo, na ipinaiiran ninyo ang pag-ibig na aking ibinuhos sa aking katawan, sa aking iglesia. Mga anak, kayo nga'y patuloy na magmahalan sa isa't isa, sapagkat itong inyong kailangan, sapagkat hindi ninyo magagawa ang anumang bagay na aking kalooban kung hindi ninyo ito itinaiiral sa inyong mga sarili-sarili. Pupunin ko ang aking iglesia na malakas at tunay nga na nakapagtatagumpay sa lahat ng kanilang pamumuhay dito sa sanglibutan. Kung kaya't ang bawat isa sa inyo, makita ninyo ang kasamaan ng sanglibutan upang ito ay inyong maiwasan, sapagkat hindi ko nais na makita na kayo'y nakikiayon pa sa kasamaan ng sanglibutan ito. Patuloy itong ipinaaalala sa inyo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong oras, araw at sandali ng paghablot sa inyo. Nais ko na ang bawat isa ay laging naghahanda. Manindigan kayo sa inyong pananampalataya. Namnamin at bulay-bulayin ang mga aral na ibinibigay ko sa inyo. Maging sa ganon ay maging matatag ang inyong pananampalataya. Malapit na akong dumating, humawak kayo sa aking salita, kayong aking mga tunay na anak. Maganda maga sa ating mga kapatid. Ang Diyos ay patuloy na nangungusap sa atin upang ang ating pananampalataya ay magpatuloy. Huwag nating hayaan na ang kaligtasang tinanggap ay mabaliwala, mga kapatid. Kaya na dito ang salita ng Diyos na siya patuloy na binibigay sa atin bilang inspirasyon upang tayo ay makapagpatuloy at makatiyak tayo na tayo nga yung ibinukod at being preserved para sa rapture, mga kapatid. Kaya hawak lang. So, pasensya muna at medyo talagang masikip na tayo. Haya natin pagka nagawa na yung chapel o talagang maluwag na maluwag po sa atin mo. So, ito po ay tinakda ng ating Panginoon na magiging buhay natin. Kaya sabi ng ating apostol na sinabi sa amin na sa isang church ay huwag mo nang isipin na pinagbibili na ang mag-asawa. Huwag mo nang yung isipin na magpagwan o pagwan ng church o ng chapel. Kapag ang tao ay patuloy na pinagdadala ng Panginoon, katulad ngayon, nakikita ko. Kaya yung church natin, chapel natin, under construction na po yan. So, ano sa August, magdadalawang taon na po yan. So, depende po yan sa dumating sa atin. Kaya patuloy tayo magtiis, magtiyaga, manalangin upang ito mga kapatid ay matapos na. Kaya lang, medyo ano muna tayo, tis-tis muna tayo dito. At talagang, lalo na ngayon, kung mainit. O, mga kapatid kayo dyan, okay ba kayo yan? Nasa kabila. Okay kayo dyan? Okay. Okay, papasok kita. Ay, mga church elders, ha? Andyan lang kayo. Okay, ito pa ang Word of God natin magsasalusaluhan. Nakikita po natin sulat ni St. Paul sa mga taga-Hebreo, Hebrews 12:5-11. Ito po ang sinasabi.
At inyong nilimot ang inaaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong ipagwalang bahala ang parusa ng Panginoon o manglupay-pay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Sapagkat pinarurusan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Na dahil sa ito'y parusa, kayo'y nagtitiis. Inaali kayo ng Diyos na tulad sa mga anak. Sapagkat alin niyang anak ang hindi pinarurusan ng kanyang ama. Datapwat, kung kayo'y hindi pinarurusahan, napawang nararanasan ng lahat, kung gayon mga anak kayo sa labas at hindi tunay na anak. Bukod dito, tayo'y nagkakaroon ng ama sa laman upang tayo'y parusahan. At sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong dapat tayong pasako sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay. Sapagkat katotohanan tayo'y pinarurusahan nilang ilang araw. Kaya mga disiplina ng magulang, kakakain. Mali naman yun. Pinapakain yun. Kasi meron mga maling parusa ang magulang dito sa limutan. Kaya pwede, wala kang pera. Kasi nung mga ina dyan, ginagatong anak. Wala kang allowance. Sapagkat katotohanan tayo'y pinarurusahan nilang ilang araw ayon sa kanilang binagaling. Ngunit ito isa kapakinabangan din natin upang tayo makabahagi ng kanyang kabanalan. Lahat ng parusa ngayon ay tila man din hindi sa ikasisiyan kundi kalulungkot. Gayun may pagkatapos ay namumuhay ng bungang mapayapa ng katwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamagitan nito. So mga patit, ating pupasalamatan ang ating Panginoon. Sino ba mga magulang dyan? Taas ang kamay. Ay, mga babae, happy mothers. Pero hapa sa happy mothers. Kasi pagka happy mothers din, ngayon lang yung pasisiyay na yung asawa. Dapat araw-araw, happy mother. And then po ba? Ay, mga lalaki! Eh, may po ba araw-araw, happy mother? Yeah, kung yung awayin, ha? Kung talapas na kayo, naawal na sa awag ko kayo. So tayo, bilang mga anak, nakakatikim tayo ng parusa ng Diyos. Kaya sa hindi natin pagkaalam, ay huwag nating isipin na alam naman natin nagkakasala tayo na sabihin inipagsubok. Mali po yun. Ha? Pag tayo pinarusahan, lalo na ng ating Diyos na sinasampalatayanan, sigurado may pagkukulang, may pagkakamali at minagawa tayong kasalanan. Eben po ba, mga kapatid? Lalo na ang Diyos natin, hindi ang magpaparusa sa atin, magtutuwid, kung wala tayong ginawang pagkakamali. Ngayon, kaya nga sinabi, kung yung mga magulang sa laman ay pinarurusahan kung magkabisa na kailang mga anak. Pero sa katotohanan na, mga kapatid, ang mga magulang sa sanlibutan, hindi po marunong magparusa. Pag iyan nagalit, kahit saan tamaan, iyo po yung mali. Meron pong kaparusahan o tinatawag na disiplina sa banal na kasulatan. Kaya po merong batas na pinaiiran, bawal daw sakta ng magulang yung mga anak.
Pero yan po, kontra sa Bible yan. Kasi sabi ng Bible eh, ang magulang na hindi nagpaparusa sa anak, hindi mahal ang anak. Isipin niyo. Kaya kumangka minsan, ang sabi ng banal na kasulatan, I'd rather obey God than man. Kung ang utos ng tao ay sasalungat sa kautosan ng Diyos, huwag natin po sundin. Ano po ba? Kasi the highest authority is the Word of God. And the Word of God is God Himself. Meron pa bang dudulong dyan sa Diyos? Kaya lang, talagang dumating na po yung mga pagkakataon. Yung mga magulang, mahal yung mga anak. Lalo na kung pahihiramin eh, yung natural na pagmamahal. Hindi magawang parusahan. Ako, maglaki na, sakit ng ulo po yan. Kaya mga magulang, yung mga anak ng mga teenager, galaga, binata, galumatay, sakit ba ng ulo nyo yan? Makasalanan nyo yun. Eh talaga naman eh. Kaya yung pong kaparusahan, ito pa nililino sa atin, baka mamaya, uy, sabi ni Pastor Turin, Pastor, parusa, parusa. Uy, disiplinado, ito yung makalangit. Hindi natin po pwedeng parusahan ng isang bata ng higit doon sa o yung lalabag sa kalooban ng Diyos. Ang habol ng natin dito at nililinaw yung kung tayo ay maging marunong sa pagdidisiplina sa ating mga anak. Kaya bahagi ng buhay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay yung tayo ay tinutuwid at pinarurusahan. Ang pagtutuwid at ang pagdidisiplina ay isang pangkaraniwan at normal nang nagaganap sa buhay ng bawat individual. Sa loob ng iglesia, ang Diyos nagpaparusa collectively and individually. Depende po sa mga taong na nag-commit ng pagkakasala. Kaya babalikan natin, ano ba yung magulang sa laman, natural tayo yung mga magulang. Meron pong limitasyon ang pagpaparusa sa mga bata. Halimbawa, nagkasala. May anak, halika na. Ikaw, nagkasala. Sasabihin natin kung ano yung pinagkasala. Kasi pag pinarusahan niya, at hindi natin sinabi, tayo po may pagkukulang dyan. E may po ba tayo mga magulang? At limitado. Saan? Sabi ng Bible, sa puwet. Ito, si ano, dumapaluin. Yung iba, purot sa singit, o sa kilukot, tayo nga. Sa ilong, hindi po tama yung nanuha po ba natin? Pero yung pagpalo, limitado po yung lakas. Yung po ba talaga tayo nagdidisiplina lang? Yung iba po mga hatap at sa ulo, sa balikat, sa buto, yung po hindi lang po kalooban ng Diyos. Kaya tingnan nyo, nalaki ng ulo ngayon ng mga dalaga, binata, mga teenager. Bakit? Eh nako, pagka nakagawa ng kasalanan, hindi yung pinarurusan ng magulang eh. Ay, mga teenager, okay ba kayo? Kaya nakiulo yung mga iyan eh. So, pagdating ko sa pananampalataya, ang hirap pong mahugog yan. Kaya kayo, mga kabataan, simple lang. Gusto ba rin yung humaba ang inyong buhay? Amen! Yanag nyo ang inyong mga magulang. Exodus yan. Ha? Kaya habang sinisimangutan nyo inyong magulang, pag inuutusan kayo, nagmamarcha, naggagabog, yung mga mata ninyo ko sa umiikot, ay nako, umiiksi po buhay ninyo. Totoo po yun, totoo po yun. E mo ba tayo, mga kabataan? Kabataan, nakaslakas. So, pagdidisiplina kasama po ng buhay, ito ay isang pagtutuwid, kakibat ng pagdidisiplina. Sapagkat sa bago at makalangit na buhay na ito na tinanggap natin,
na tayo mag-born again, natural lamang na manibago tayo sa pagkataguyod ng buhay na ito. Pagkat sa buhay na kinagis na nating lahat, ay tunay at totoong napakalaki ng kaibahan ng pagkataguyod dito sa makalangit na buhay. Kaya makita po nyo, nung tayo ay hindi pa nag-born again, tayo namubuhay na walang patakaran sa buhay. Walang disiplina. Pero ngayon tayo nasa Panginoon na. Maninibago po talaga tayo kasi meron po tayo sinusunod na salita ng Diyos na siyang gagabay, papatnubay, at siyang magiging batayan ng ating buhay hanggang sa dumating ang ating Panginoong Jesus. Gayon pa man, alam ng Diyos ang mahirap na landasin na kinakaharap nating lahat. Tayo naman nagnanais na makaabot sa sukatan ng katiyakan ng kaligtasan. Kung kaya sa lahat ng mga ipinanganak na muli o tayo ng mga na-born again, ay ipinangako ang Espiritu Santo upang sa pagtataguyod ng kaligtasan tinanggap ay may dakilang mga aliw na tutulong sa bawat isa sa atin. Upang sa bawat pagsubok, anumang problema sa buhay, hindi maaari hindi darating yan. O anumang sitwasyon na maaaring maranasan ng sino man. Gaano mang kabigat o gaano mang kahirap ito, ay tiyak na malalampasan at mapagtatagumpayan natin. Kung kaya naging tatak na ng bawat tunay na sumasampalataya at hindi bumibitiw sa pagsunod sa kalooban ng Diyos na sinabi, kayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay. You are more than conquerors. Bakit tayo itinutuwid ng Diyos? Akala lang natin ang mga magulat natin dito sa lupa. Pero ang Diyos nagtutuwid. Unang dahilan, reasons why and when God chastises. Una, when man refuses to hear. Kapag ang isang tao ay tumanggi na pakinggan ang salita ng Diyos, dinidisiplina niya ito, lalo na kung siya ay kabilang sa sambahayan ng Diyos. Okay, tanong ko sa inyo, narito pa ba kayo? Ang tanong ko, narito ba kayo natikinig? Yeah. Kung meron sa inyo hindi natikinig, bagamat narito, ito ang salita ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay minsan nagsasalita. Siyempre, pag na-miss mo yan, na-miss mo ang salita ng buhay. Ang Diyos ay minsan nagsasalita. Oo. Makalawa, gayunpaman ay hindi pinakikinggan ng tao. Kaya maging aral nawa sa ating lahat, mga kapatid, na sa pamamagitan ng mga lingkod na hinirang ng Diyos, tunay na siya ay nagsasalita. Nagbibigay ng mga babala sa ikatututod natin. Higit sa lahat ay sa ikatitibay, sa ikatatatag ng inyong panampalataya. At para sa kabuuan ay sa ikalalago naman ng iglesia. Upang sa pamamagitan ng pakikinig ay makabot tayong lahat sa sukatang ipinabot sa atin. Kaya sinabi natin, Panginoong Jesus, kayo ba'y may pandinig? Ano yung sasagot po natin? Kayo ba'y may pandinig? Kayo'y makinig. At sabi ni Santiago, maging listo kayo sa pakikinig. Bakit kailangan makinig? Upang huwag nang dumating sa atin ang anumang uri ng kasamaan.
ang layunin ng Diyos sa pagsasalita para sa kanyang bayan ay huwag na nating sapitin ang mga nakaambang mga panganib, pagkawasak, at maging sa dulo ng pagbawi ng buhay na kinakaharap ng mga tao ayaw na pakinggan ang salita ng buhay. So nakikita nyo, ano ba, pag nagparusa ang Diyos sa isang bansa, kita nyo yun, at anong lawak na ng salita ng Diyos, ayaw pa rin pakinggan, tinan nyo yung mga bansang walang kinikilala ng Diyos. Pero ang Diyos nagsasalita yan. Dahil ayaw pakinggan, kaya papadala siya ng lindol, tsunami, hundreds of thousands sa mga namamatay. Isipin na lang ninyo, mga taong gano'n, yung isa pang maramihan, yung iba naman sa individual, aksidente, patayan, o anumang uri na nagiging dahilan ng pagbawi ng kanilang buhay. Alam po ninyo, yung mga wala sa Diyos, talagang sinasabi po ng banal na kasulatan, naku, dire-diretso na po yan sa kaparusahan. Masaklap na ang nangyaring uri ng kamatayan. Pero yung pong kaparusahan na paghiwalay po ng kaluluwa o espiritu ng tao sa physical na katawan, pag yan po ay namatay, ay doon po kumupunta na sa kaparusahan wala hanggan. Yung po wala nang, walang kilala ng Diyos. Isipin po ninyo, simula sa panahon ni Adan, magpahanggang ngayon, napakaraming mga tao o kaluluwa po ng tao, nasabi ko na sa inyo yan, ang magpahanggang ngayon ay pinarurusahan araw at gabi. Tayo nakapagtitis pa. Bakit? Kasi pag ang tao buhay, may pag-asa. Amen po ba? Pero pag ang tao po ay namatay, natapos na po ang kanyang pag-asa. Kung siya'y maliligtas sa harapan ng ating Panginoon. Pero, automatic po yun. Kapag siya namatay na walang kilala ng Diyos, dito po sa impyerno po ang bagsak niya. Kaya, magpahanggang ngayon, sa dinamidami ng mga kaluluwang pinarurusahan, wala po nakakapunta ron. Ang ating Panginoong Jesus lang nakasaksi niya. Pero naniniwala po ba tayo sa Biblia? Yan po ay salita ng Diyos. At ang salita ay Diyos. Kaya lahat po ng sinasabi ng ating Panginoong Jesus, ito po ay pawang katotohanan lang. Wala nang anumang bagay pa na mag-aangat sa kanila sa kaparusahan kanilang tinanggap. Samantalang tayo habang nabubuhay, puspos po tayo ng pag-asa na, alin, maagaw tayo sa apoy. Katulayan na, naagaw na tayo sa apoy. Amen po ba? Tingnan niyo Judas 1.23. Agawin ninyo sila sa apoy. So tayo inuutusan na bawat tao, mahal natin sa buhay, kakilala natin, kaibigan natin, bahagi na natin ng kaligtasan ng tinanggap. At sa ganong kaparaan, ang tayo ay nakakatulong sa pag-aagaw ng mga kaluluwa na nagmamarcha po sa apoy. Hindi po sasabihin ng Biblia yan. Kahit nasabihin sa dinamidami ng relihiyon, religious organizations, ay makikita natin lahat ng mga member niyan ay pawang nagmamarcha sa apoy. Bakit po? Sapagkat yung tatak ng katubusan, yung tatak ng kaligtasan sa magtagbagay, ang Holy Spirit, hindi po talaga nila tinatanggap or natatanggap. Ephesians 4.30. Ito po ang tatak ng inyong katubusan. Kaya maging maingat po tayo. Di ba na yung tinutumig tayo? Pinarurusahan tayo, okay lang eh. Bakit? Kasi anak kayo ng Diyos eh. Ebat po ba? Kasi pag hindi ka anak ka sa labas, hindi ka parurusahan. So kahit ano sa may ginawa ng buhay, yaman, lahat na, nasa iyo na, hindi ka pinurusahan, hindi ka tinutuwi, ay magsuri-suri na. Isa lang ang sagot doon. Anak kaya, ano,
sa talong doon eh. Anak kaya ako ng Diyos? Eh dahil hindi ka pinaurusan, hindi ka anak. Anak po ba? Natural lang tayo lahat ay nagkakamali. Tumatanggap ng kaparusahan. Pangalawang dahilan, bakit ang Diyos ay nagtutuwid? When they commit iniquity, pag tayo ay nagkasala. Sabi ng 2 Samuel 7:14, ako'y magiging kanyang ama at siya'y aking magiging anak. Kung siya'y gumagawa ng kasamaan, aking sasawayin siya. Kaya talagang may agad pagtutuwid. Sasawayin siya ng pamalo ng mga tao at ng panghampas ng mga anak ng mga tao. Kung ano mang pamalo yan, kung ano mang panghampas na gagawin sa atin ng Diyos, ay talagang magaang mabuti niyan. Kung ano man yung naging kasalanan natin, mga kapatid, pagsisihan po natin yan. Manalangin po tayo, Diyos ko po, ito po ang naging kasalanan ko. Patawarin po ninyo ako. Pero, mga kapatid, hindi pa rin tayo makakaiwas sa disiplina at pagtutuwid. Amen po ba? Pangatlong dahilan kung bakit ang Diyos ay nagtutuwid when they forsake God. Kapag tinalikuran nila ang Diyos, ay, bakit tataliko? Ayun ba, hanggang harapin ang katotohanan tayo ay nakapreserve para sa rapture? Huwag kayong tatalikod kasi pag ang tao tumalikod, wala na po siyang pag-asa. Kasi nakalagay po sa Hebrew 6:4-6. Napakahirap na po na sa isang tao at tumalikod. Sapagkat pag siya tumalikod, eh ang dami po na tinalikuran. Biyaya ng Diyos. Aloob ng Espiritu Santo. Kaya manong kasaganaan ng salita ng Diyos. Yung mga espiritual na mga kaloob, kaligtasan, na kapag tayo ay tumalikod sa Diyos, ang lahat ng mga bagay na ito, tinalikuran mo na rin, mawawala pati mga promises. Lahat po yan, kaya kaingat tayo, sapagkat ang nakalagay doon, napakahirap na ang isang tao ay tumalikod. Sapagkat, wala nang natitirang hain para sa kanyang kasalanan. So kaya po tayo ay patuloy na binibigyan ng mga pananalita upang lalong panghawakan natin ang kaligtasan ito na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Psalm 89:30-33, kung pabayaan ng kanyang mga anak ang kautusan ko at hindi magsisilakad sa ating mga kahatulan. Kung kanilang sasalang-sangin ang mga palatuntunan ko at hindi iningatan ang mga utos ko. Kung magkagayoy aking dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalansang at ng mga panghampas ang kanilang kasamaan. Ngunit, ang ating kagandahang loob ay hindi ko lubos na alisin. Yan ang magmahal ng Diyos, mga kapatid. Kaya kita nyo, nagparusahan ng Diyos ang bansang Israel. Buong bansa ito na magpahanggang ngayon, tinalikuran sila ng Diyos. Sapagkat tinalikuran nila ang Diyos at ang kanyang mga kautusan. Pinili sila ng Diyos sa lahat ng mga bansa upang gawing modelo at bansang ibinukod upang ipakita sa buong daigdig, ito yung bansa na aking hinirang. Ngunit lalo nagpakatigas-tigas sa kanilang mga puso, ang kanilang mga ulo. At ngayon po, sa kasalukuyang panahon, sila ay nasa ilalim ng pagtalikod ng Diyos. Ibig sabihin, ang Diyos ay tinalikuran na rin sila. Kaya naghihintay pa po na isang napakabigat na kalagayan ang kanilang pahulong balik. Ito po ay sa panahon ng tribulation period.
ang panahon ng kapighatian. Isipin na lang natin, 7 taong kapighatian ang mararanasan nila para lang makapanumbalik. Kagandahan naman, yun ang sinasabi, kasi meron mga santa blessing in disguise, eh, pero sa atin naman, isang pagkakataong maganda ang naganap. Ibig sabihin, para sa atin, kung hindi tinanikuran ng Diyos ang Israel, wala tayo po rito. Kaya dakila pag-ibig ng Diyos na ang kanyang mga minamahal na anak ng mga hintil, hindi lang po yun, hinuhusto na lang. At kayo, magpasalamat sapagkat kabilang kayo doon sa bilang. Amen po ba? Amen. Masalamatan yung Diyos. Kabilang ninyo ay talagang nakatatak na roon. Kaya sinasabi ko sa iyo, huwag kayong tatalikot. Wala na kayo makikita pa ibang mga aral, turo, mga revelation na magbubukas sa inyong puso at kaisipan. Liban na lang sa iglesia na kanyang itinatag sa pundasyon ng mga apostol, propeta, evangelista, pastor, at mga guru. Sapagkat sila mga naging tagapagsalita ng Diyos. Sila yung ginagamit ng Diyos sa katitibay, sa katatatag, at sa ikalalago ng iglesia. Ginagawa ng Diyos ang pagpaparusa upang huwag kang mapahamak. Upang hindi tayo kasamang mahatulan ng mga taga-sanlibutan. Kung kaya sa ganong kalagay ang pinarurusaan man tayo, dinidisiplina man tayo, magpasalamat tayo pagkat ito'y para sa ating ikabubuti. Amen po ba, mga patid? Sumunod na dahilan, bakit ang Diyos ay nagtutuwid? When men provoke God, diba lagi tinutukso natin ang Diyos? Katulad ng mga Israelita, kita lagi na tinutukso ang Diyos. Sa pamagitan ng pamamahalan ng Moses, kung ano ginagawa nila, kung ano pinagsasabi nila. Kaya si Moses, sirap na hirap yan eh. Gano'n mo yun, walang 7 milyong katao yung inubas na sa Egypto. Nag-iisa lang siya doon, araw-araw, reklamo dito, reklamo doon. Sino sa'yo yung magreklamo dyan? Mga kapatid. Ay ba, hindi na nagre-reklamo. Babae. Kasi pag tayo nagre-reklamo, parang ba tinutukso natin ang Diyos na parang ba walang Diyos? Nando tayo para patuloy na bigyan ng ating Panginoon ang tama at wastong kapalagayan na sa inyong pagsubok. O sa disiplina nating nararanasan, katulad yung sinabi ko sa inyo, baka akala natin na tayo sinusubukan, pero nasa ilalim ng disiplina, namamali po tayo ng akala. Kasi kapag kayo sumusunod sa Diyos, tapat na ginagawa ang kanyang kalooban, papasok ang pagsubok doon. Titignan ko ang inyong pananampalataya ay kasing tibay o kasing puro ng yunto, yung faith ninyo, ha? Kaya kahit ano dumating sa buhay nyo, basta tama ang ginagawa nyo. Ang tawag doon, pagsubok. At ang pagsubok, mga kapatid, talaga hindi po nawawala yan. Napakaraming pagsubok na dumating sa atin. Emotionally, physically, financially. Sa lahat ng anggulo ng buhay, dadaanan nyo yan. Kaya lang, hindi kasing bigat ng mga pagsubok na pinagdaraanan ng mga nasa pamunuan. Mabigat ko. Talaga, pag dumadaan po yun, taas kabay na lang. Daan sa panalangin, pero napakahirap. Physically, kami mga nagkasakit. Ako, na-accidente, nabagay mo ito po. Pero, idinuktom ng Diyos by miracle. Material eh, itong bahay namin, na nabayaran ako sa pabrika, nakakuha ko almost 100,000, kaya patay ng bahay. Anong araw, 100,000, magandang bahay. Tapos wala pa ang ilang ginibang. Lagi gulis kami.
material, financial, sumubsod din kami. Talagang pinagdaanan po namin yan. Kaya sa atin, ano mga problema sa buhay, at kung ano-ano mga bagay na dumarating, kaya namin magtayo sapagkat pinagdaanan po namin lahat. Amen po ba? Emotionally, marami. Maraming mga bagay-bagay na dumating sa amin na sobrang na-apekto ang aming mga damdamin na halos parang hindi ka natatagot. Pero ay narito pa rin tayo nakatayo. Ito ay dahil sa pananampalataya at dahil sa tayo mahal ng Diyos. Amen po ba? Amen. Kaya mahalin po natin ang disiplina. Sabi nga ng Hebrews 3:19-12, na doon ako tinukso ng inyong mga magdulang sa pagsubok sa akin at 40 taon na nakita ang aking mga gawa dahil dito ay nagalit ako sa lahing ito sa Israel. At aking sinabi, lagi sila nagkakamali sa kanilang mga puso. Ngunit hindi nila nakikilala ang aking mga daan. Ano ba't aking isinumpa sa aking tagalitan? Sila hindi magsisipaso sa aking kapahingahan. Magsipag-ingat kayo, mga kapatid. Baka sakaling meron sa kanino man sa inyo na isang pusong masama na walang pananampalataya na nagiging dahilan na hihiwalay kayo sa Diyos. Kaya maging maingat po tayo na patuloy natin kilalanin ang kanyang mga daan, ang kanyang mga palatuntunan sa pamagitan po ng ating pagtitipon sa panahon na pangaral at pagtuturo na isinasagawa sa atin. Naririyan ang ating mga tagapagturo na patuloy na ginagamit ang Diyos upang linawan, linawin ang ating mga kaisipan patungkol sa mga dakilang katotohanan. Amen po ba tayo doon? Amen. Natututo po ba tayo? Amen. Kaya palagi natin ipapanalangin ang ating mga kapatid o tayo-tayo mismo magpanalanginan sa isa't isa. Kaya tandaan natin ang mga dahilan ito when men refuses to hear, when they commit iniquity, when they forsake God, when men provoke God. Susunod, when men refuse to judge themselves. Ano ba ibig sabihin po niyo? Pagdating sa kasalanan, huwag natin ituturo ang ating kapatid. Amen po ba? Ano ba? Nabasta ang Bible. Ito, bagay-bagay ito kay brother. Bagay-bagay ito kay sister. Hindi po ganun. Pag tayo nagbasa ng Biblia, sabi natin, ano, tama-tama sa atin to. Yan ang tamang paghato ng sarili. Hindi natin naatulan ang ating kapatid. Parang may nananalangin. Parang sa iyo at saka yun. Sabi isa. Komplikado. Sabi ng para sa'yo, Panginoon! Oo, wala. Talaga naman. Angat-angat pa eh. Ako po eh, everyday, lagi nabibigay ng ating mga tithes. Nananalangin po ako lagi. Tumutulong sa ating kapwa. Hindi ako doon na taong iyong. Eh, yung tinulong tao, nakaganoon lang. Pero dinadaguhan ka yung dibdib. Hindi makatingin sa langit dahil sa pagsisisi sa kanyang kasalanan. So, sino kinalugdan ng Diyos? Yung itinuturo. Kaya tayo huwag magtuturo. Bakit itinuturo natin, mas mabuti pa sa atin yan. Amen po ba? Masalamatan natin ating Panginoon. Tsaka may pinagtuturo. Hindi ka kaya. Pag itinuro mo yon. Yung tatlo sa iyo nakaturo. So, ingat-ingat po tayo dyan. Ang sabi pa, bakit mo ipinaalis ang puwin na iyong kapatid? Eh, ganyan yung tahilan mo na nakahalang sa iyong mata. Kaya po yung tahilan na sinasabi ng Bible. Paano nga natin makikita ang depression ng ating kapatid? Eh, yung depression mo, kalanak eh.
Kaya yung po iwasan natin, when men refuse to judge themselves. Kaya sabi na 1 Corinthians 11:32, datapwat kung tayo hinahatulan, ay pinarurusahan tayo ng Panginoon upang huwag tayo mahatulan kasama ng sanlibutan. Dito ay pinapakita sa ating lahat na hindi tayo nararapat ng mga tuwiran ni magtangkaman na ipagtanggol ang ating mga sarili. Kaya sa dami ng akusasyon, pagbibintang, kung ano-ano mga pandanaid, matutuhan natin magpinong sarili. Pabayan natin sa Diyos ang lahat. Kasi ang Diyos naman natin hindi natutulog. Amen po ba? Lalo na sa aming mga pastor. Takaw. Dito sa kapaligiran namin dito. Ang mga tao, pagkasalubong mo, nakagiti siya, pero ang nagsama-sama, pero tutulong-tulungan ka na pag-usapan ng hindi maganda. Pagbintangan. Mga sabagay, ang ating Panginoong Jesus ka, walang ginawang masambahay. Amen po ba? Pero hanggang kamatayan, tanggap yung kalahit-lahit ng mga tao. Talaga sinubukan, talaga. At ang ating Panginoong Jesus, isang dakilang halimbawa na hindi marunong lumantin. Sa atin eh, pagkote na lang, nakahano agad tayo eh. May na-reaction agad tayo, pero pag-aralan po natin. Yun, tinatawag na, kaya nga bunga ng Espiritu, akala na pag-ibig. Pero sa kanulian, ano, pagpipigil sa sarili. Pag-aralan na po natin yun. Kasi wala pong mangyayari kapag ang pahiram natin yung magigante. Bakit na natin gano'n? Sabi natin, Panginoon, ipabayaran lang yung sa akin niya. Kaya gano'n na lang po ating yung mag-isa na kayo. Bilang maan ng palataya. Kung anong pinagsasabi sa atin, kung anong binibintang okay na gano'n. Hindi naman totoo eh. Sabi natin, Panginoon Jesus, sapagkat ang kanilang mga paratang sa akin tumatama. Kaya maging ano tayo, kapagpigil sa ating mga sarili. Hindi kaduwagan na tanggapin natin ang kasalanan. At ang pagsalangsang nating nagawa. Kundi lubos nila yung ating pagsisihan. Pagkat ito lamang ang kayo sa isa't natatanging paraan upang makapanumbalik ang sinuman sa ilalim ng mga pangyarihang pagkukupkup ng Diyos at pananasiwa. Meron pang isang dahilan kung bakit ang Diyos ay nagpaparusa o nagtutumig. When men sow to the flesh, so tayo naman, tumutukoy lang ito sa mga born again Christians. Galatians 7:8, para sa atin lang ito, mga kapatid, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napabibiro sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aalihin niya para sa atin lahat ito. Sapagkat ang nag-aasik sa kanyang sariling laman ay siya naman mag-aamin ang kasiraan. Datapot ang nag-aasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Kaya ganyan na lamang pagtuturo sa atin patungkol sa Espiritu at sa laman. Para makita natin kung ano ang tumikiro sa atin. Maaari tayo kumakanta, sumasamba, pero sa laman. Kaya dapat natitsak natin na ang ating pagtatanim, ang ating pag-asik, ay nagbumula lamang sa Espiritu. Paano yun? Halimbawa, ano man na niyong ginagawa, ano man na niyong tungkulin, ano man na niyong ministry, o ano man na niyong pinagkakabalang sa iglesia, simple lang mga kapatid. Alisin ang bawat motibo, personal na layunin, na ikaw ay maparangalan, na ikaw ay mataas, na ikaw ay mapansin, na ikaw ay maging sentro ng usapan. Pagkatong gayon, iyon ay pag-asik sa laman. Ewan po ba? Iwasan natin na sa ating paglilingkod, maparangalan ang ating sarili, iyan ay sa laman, mag-aani ng kasiraan. Samantala kung tayo'y gumagawa
naglilingkod, nagtuturo o ano ba ang tungkulin sa iglesia, kung ano pararangalan ng Diyos ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Amen po ba? Pasatamatan natin ang ating Panginoon. Kaya malalaman ninyo, sasamba ako para pagpalain, hoy, sa laman yun. Pero sasamba ako para maluwalhati, maparangalan ang Diyos. Yan sa Espiritu. Amen po ba? Amen. Kaya papunta pa lang sa church, alam na ninyo saan ba o paano, saan magagaling ang ating paghahasing. Kaya dito, hindi na tayo manililang na kalabar. At ano gawin natin sa loob ng iglesia? Paglilingkod ang sinasagawa, natitsak natin, ito'y sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Panghuli, kung bakit at kailan ang mga anak ng Diyos ay itinutuwid. When His children need instruction and correction, kapag tayo ay kinakailangan ituwid o itama o nagkamali. Pero hindi ganun kabigat yung pamalot. Itinutuwid tayo, itinatama lang tayo sa simpleng kasalanan na nagawa. Sabi na Revelation 3:19, ang lahat kong iniibig ay aking sinasaway at pinarurusahan. Kaya nga, ikaw ay magsisi at magsikat. So nakita natin mga talatang binibigay sa atin at talagang angkot na ako para buksan ang ating mga puso at kaisipan para huwag na tayong mapalaw. Amen po ba? Iyon na tila gusto-gusto mapalaw eh. At pinapatigas sa mulo, hindi natututo. Eh asahan nyo, walang tigil na pagpapalo iyan. Ang hirap po nung ganun. Ang hirap po. Kaya naman, sa pagtutuwid ng Diyos, meron tinatawag na child correction. Ibig sabihin, lalo sa mga bago, ha, sa mga bago katatanggap lang ng kaligtasan, itunutuwid tayo. Tinatawag ito John Correction. So, tinuturuan tayo na, oy, mga baguhan, mag-aral kayo para matuto kayo. Kasi pag hindi kayo matututo, alam po ba natin na si Satan ay napakadaling muling akitin ang mga bago lang sa pananampalataya. Pwede niyang i-deceive yan instantly. Kaya sa atin, mga baguhan, ay talagang inuobliga, mag-aral kayo, tuturuan kayo, huwag yung kaniligtaan ng mga pagtitipong katulad dito. Bakit? Diyan kayo lalakas na lagot at tibay. At makikita ninyo, habang lumalaki kayo sa pagiging mananampalataya, lalong umuulat ang inyong spiritual life. Hindi na kayo basta-basta matatangay na kalaban. Amen po ba? Amen. 2 Timothy, 2 Timothy 2:25. Sawaling may kaamuan ang mga nagsisisalansang. Baka sakaling sila'y pagkaloban ng Diyos ang pagsisisi sa ikaalam ng mga katotohanan. Tinuturuan din silang huwag mamusong, mga baguhan, huwag manglait upang hindi sila maitiwalag at maibigay kay Satanas. So, yung example nito, 1 Timothy 1:20. Sino ba yung mga binigay kay Satanas? Sa mga ito ay si Himeneo at si Alejandro. Sino ba Alejandro dyan? Ni Himeneo dyan. Nagkataw ka pangalan na niya kung meron na. Na sila ay aking binigay kay Satanas upang sila ay maturo huwag mamusok. Yung disiplina yun. At alam po ba ang hirap po rin natatanggal. Kasi sa kasaysayan ng church, ang hirap po makapanumbali. Lalo na po yung mga tumalibo. Talaga ang biyaya ng Diyos, kapag ikaw ay naligtas, mapanag ka. Bakit? Eh dahil mahal ka ng Diyos. Eh kayo mga kapatid, dahil niwala ba kayo mahal kayo ng Diyos? Amen. Napapasalamat kayo sa Diyos. Salamat kayo. Sabi nga, yung biyaya ng Diyos,
Titus 2:11 to 12. Sapagkat napakita ang biyaya ng Diyos na may dalakaligtasan sa lahat ng mga tao na nagtuturo sa atin upang sa pagtanggi sa kalikuan at sa mga kahalayan ng sanlibutan ay marapat na mabuhay tayo na may pagtipigil at matuwid at banal sa panahon pa sa lukuyan ng sanlibutan ito. Kaya maging maingat po tayo. Pangalagaan, ingatan po ninyo ang korona ng buhay. Tinuturoan ang mga bago at katatanggapan lamang ng kaligtasan mag-aral. Katulad na sinabi ko kanina, dumalo sa mga pagkakatipon upang maging malakas at matibay at makaiwas sa anumang paggawa ng kasalanan. 1 Peter 2:1-2. Kaya't sa paghihimulay ng lahat ng kasamaan at lahat ng pandaraya at pagpapaimbabaw, mga kapanagilian at lahat ng pandalae, gaya ng mga sanggol na bagong panganak, mga baguhan, nasahin ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu. Ito yung Word of God. Upang sa pamagitan nito'y magsilago kayo sa inyong kaligtasan. So kaya, ang John Correction, mahalaga. Ang pangalawa naman, sa mga matatandaan na, mga may ano sa gulang sa pananampalataya, tinuturo na sila na ano, ng kaparusahan, punishment upon rebels. Kaya sa inyo ng mga matatagal na, simple lang po, huwag kayo magtatanim sa laman. Tiyak po mag-aani ng kasiraan. Inanggap ninyo ang Espiritu Santo. Amen po ba? Amen. Gamitin ninyo ang mga kanoob na espiritual. Karamihan sa mga mananampalataya, maaaring kasama na rin ang mga ibang born again, ay nag-iisip na ang pagtutuwid kasama ng pagdidisiplina ay pawang kaparanan lamang ng Diyos sa pamagitan ng sakit at iba't ibang karamdaman. Okay. Karamihan sa atin nakakasakit. Eme po ba? Isipin ako, pinarurusahan ako ng Diyos. Meron ko naroon sa ako. Nagalit sa akin ng Diyos. Pero wala ka naman naisip na gawang kasalanan. Dapat natin isipin mabuti. Sinabi ng Bible, the wages of sin is death. Ngayon, ang sin o kasalanan, pag hindi na isuko, patay ka sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin, spiritually dead. Pero pag hindi pa rin isusuko at hindi magsisisi, papunta po ito sa physically dead. O dead ang kauwian ng isang tao. Namamatay siya physically, haharap na siya sa kahatulan ng Diyos. Ang inililinaw lang sa atin, huwag maging kaisipan natin na dahil ang parusahan ng Diyos sa atin ay sakit at iba't ibang karamdaman sa ating physical body. Tandaan natin na maraming uri at kaparaanan ng pagpaparusa ang Diyos. Pwede sa financial, physical, material, sa family, marami po iyon. Kaya nawakan po natin ating mga kaisipan na pag may dumating na ganyan, magsuri po agad tayo. Magsuri, manalangin sa Panginoon kung ano yung nagawa natin. Agad, makikita natin, puputulin ng Diyos ang nakaambang mga panganib patungkol sa nararamdamang mga kasalanan. Kita nyo si Moses. Noong mga Israelite ay talaga tinutukso ang Diyos, nagpasapit ang Diyos yung mga ulog po. Nabasa ko ba ninyo yun? Hindi na nyo kada matuklaw ng ahas, patay. Alam, ginawa ni Moses. Inutusin si Moses, gumawa siya ng tungkol ng pong na ahas. Na sino ang makakita tumingin dyan ay hindi mamamatay. But this is a type of Christ. Doon sa ahas, pag tinignan nila yung ahas, hindi sila namamatay.
kahit sila tukayo. Bakit? Nakikita nila yung kasalanan nila eh. Because snake is a symbol of sin. Amen po ba? Kapag naito yung kasalanan nila, nagsisisi sila. Kaya, ang ating Panginoong Jesus naman, nung itaas sa krus, ha? Hindi basta buhay ang binibigyan, kundi buhay na walang hanggan. Samantala dun sa ahas, pansamantalang buhay pisikal, yun po ang binigay. Pero ikinumpara na po, ha? Nang iyong ahas ay simple ng kasalanan. At nakita yun agad ang mga Israelita na putol yung ano, pagpatay sa kanila. So, ibinibigay sa atin na kapag din dumating sa atin, physical ang aramdaman, sino man sa mga anak o sino man, sa member ng family, suriin agad natin ating sarili. Suriin natin sa harapan ng Diyos upang pagsisihan at makikita natin agad yung sumpa ng sakit na yan ay mapuputol. Amen po ba tayo doon? Tinuturo tayo na ating Panginoon upang ipakita sa atin yung mga remedy, yung mga dapat natin gawin upang ang galit ng Diyos o ang parusa ng Diyos ay mapigilan na ang batid. Pero, hindi mari hindi ipararaos. Meron naman pag sige na kasalanan, tatagal mo lang ako ilang araw, linggo, buwan. Pero yung instant, ako ay hindi pa masyado maling instant eh. Dahil hindi, nagkasala ka, doon na magand yung ano, walang pang ganun. Sabi ng Bible, iniipon ng Diyos eh. Ang mga nagawa natin kasalanan at sinisingil. So kaya, gusto ba rin yung masigil ng Diyos, huwag tayo magkasala. Sabi niya doon sa babae pinag-alaw, umayo ka, tumag ka ng magkasala. Kaya binapakita sa atin lahat mga bagay ito upang makita natin mapag na maging maingat po tayo. Kaya kung nais ng anak ng Diyos, yun naman sa atin, na kanyang ikiniklaim na siya ay tinutuwid ng Diyos, dapat naunawaan niya na siya ay patuloy at paulit-ulit na nagkakasala. Para mabawasan ang pagtutuloy, pagdidisiplina, bawasan natin or totally sin no more. Ewan po ba? Yan po kailangan ng bawat isa sa atin. Sapagkat tayong lahat ay pinangakoan ng pagpapagaling. All children of God given promises of healing and protection from plagues, if they will, but appropriate them. Only those who sow will reap, and only those who rebel will be cursed. Kaya doon lang makikita natin ang pagpipilian natin dumakad o matubig o mabuhay pa sa pagkakasala. Huwag natin kakaligtaan na sinabi ng Diyos ang mga anak ng Diyos ay hindi na nagkakasala sapagkat yung binhi ay nasa sa kanila. Kung ang mga anak, kung ang mga magulang sa mundong ito ay nagbibigay ng mabuting bagay sa kanilang mga anak, how much more ang ating Ama na sa langit ay nagmamahal sa atin ang hindi kaya magbibigay ng lahat ng mabuting bagay na kailangan natin sa buhay. Eh, may pupuntahan doon. Kaya pasalamatan natin ang ating Panginoon. Kaya sa ating pang-araw-araw na buhay, kasama ng ating mga pamilya, mag-ingat tayo upang huwag natin sapitin ang matinding parusa at pagtutumig. Yung pagsubok, okay lang yun. Dahil ang pagsubok ay tinetesting niya kung ating pananampalataya ay sa Ginoo. Kaya po mga kapatid na binibigyan ng mensahe sa atin, kaya tayo po ay dadako sa pagpipiraso ng tinapay.